Guys, what's up? Welcome back to my YouTube channel. Kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe. So, ngayong araw na ito, B, magumukbang tayo ng mangga at citrus. So, hindi tayo magsisimula hanggat hindi natin kasama ang dalawa sa mga YouTubers o vloggers din ng bayan ng Brooks Point. So, ayan, so uumpisahan ko na mag-introduce ng isa sa mga bisita natin. So isa siya sa mga isa sa mga sikat na vloggers ng bayan ng Brooks Point, Japet Boricat 2.0. Ayan. Hi mga B! Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat, sa mga taga-ibang bansa dyan, sa mga supporters namin. O siyempre, Siyempre, bago ang lahat, the last at not the least, pinakamalaki pero sexy ng Kabar. So, ayan, Ate Jake Edora, pasok. Ayan! Hello, Mabe! Ayan. Kasya ba kayo dito sa damit? So, Ayan, siyempre. Ayun, syempre, nagtingin na pa kami ni Japet, syempre kasi nga, hindi ko alam kung anong talagang sabihin ko. So, ngayon, B, siyempre, tayo, diba? mga protas yung natin, Kasi puros may- maasim kasi meron tayong obot sipon. Yes, So, syempre, season na naman yung kabungan ng ng mga prutas. mga prutas na maasim. So, kaya, ito na lang yung imukbang natin. Yes. for today's At video. saka healthy rin, be. At saka may mga benefits sa atin. Oo. So, ayun. Simulan na ba tayo, B? Siyempre, magdasal ka na. Kailangan ba mag- Oo, sige. Sige. Ako. Be. Go na, sige na. Lord, maraming salamat na kami nagtipon-tipon ngayong araw na ito. Nakasama si Japet Boricat, Jik Edora, naway magustuhan ng mga subscribers namin at mabusog kami ng munting imumukbang namin. Ito ay aking samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen! So, ayan mga babe, paborito ko talaga yung mangga na to. Kahit inuulam ko pa to yung hanggang ngayon, inuulam ko tapos isaw-saw ko lang sa may asin at tubig na yung maligamgam. Masarap Ayan. daw yung be. Yes, tapos itadad natin ng Maliliit. Pino-pino. Ayan, so start na tayo magkain ng mangga. Ayan, kasi nga tayo ay mayroong ubot at sipon. Hindi ko na rin pala pinakitabi yung yung Pagbalat? pagbalat para mas mabilis, di ba? Mga kabanaba, mga kahura, mga be, mga simuna kayo sa aming mukbang for today's video. Yes. Sarap siya, be. Ayan. So dito na naman kami sa bahay nila Ate Jik Edora. Ayan, dito kasi kami ay nag-upload mga binang aming video kasi sobrang hina talaga ng net. Doon kila Mablon. Ayan, di ba? Tapos, ayan, At saka ang bilis ng dito dahil ng signal. Signal. Diba? Eh. Oo, kaya dito na kami So, nag-upload mga napansin mo na pagka-upload ko lang, mabilis talaga siya Pag sa inyo, mabilis mag-upload. Pag yung may-ari yun ng wifi, mabagal. Bakit kaya, B? Siguro priority niya talaga pag mga bisita, be. Saka Ay. magaganda. Taray. Pero nagkaki yung tayo nga po, B. Hindi, marami rin nagsasabi sa'yo, be. Maganda ka daw. Salamat sa mga nagsasabi na maganda ako kahit na. Salamat din sa nagsasabi sa amin pangit kami. Hindi naman. Joke lang, kami na mga May mga biya. kanya-kanya kasi tayong ganda. So ayan mga bi, hindi rin namin kasama yung mga kasamahan namin na vlogger din, syempre, di ba bi? Super. So, dahil kami tatlo lang kami ni Ate Jik ngayon ang Kasi nga, di ba? nagsasama, busy rin sila sa kanilang trabaho. Hindi At saka- tayo nagsasama. Hindi kita asawa, be. Oo. Diyan lang mga kabanaba. Hindi, para masaya rin, be, di ba? Maling natin kasama sila kadilis, di ba? Doon sila sa may bayan, nagbayad ng bill. Unang paliko. Baka maputulan tayo, be. Korean. Hindi na tayo makablog. Kaya, sayang din. Hindi na kami makakonect dito. Pag naputulan Kaya mas ako, open na binahirahan na nila. Kaya syempre, mapapasalamat tayo sa ating nakatulong sa atin, sa ating pag-vlog, sa ating content, at sa pag-upload namin na hindi kami nahihirapan. Ayan. Kaya maraming salamat kay Ate Jik Edora. Ayun, di ba? always welcome, be. Yes. Parang nabibingin na rin ako sa pasalamat ko. Pero mas okay na rin yan, be. At least marunong tayo mag-appreciate. Yes. Maliit man o malaking bagay, be. Oo, ganun lang. Maraming salamat din kay Sir Sam de la Sala sa paggawa ng YouTube channel ko. So mamaya, B, ipapaayos ko naman yung YouTube channel ko kasi nagkaroon naman ng problema, di ba? Kaya nga. Hindi ko naman siya ma-open, hindi ko alam kung bakit. So sana maayos, B, para maka-upload na naman ako.
Buti nga natsambahan ko kahapon na naka-upload ako ng Kaya nga, di ba? Kahit Tapos paano- pagkatapos nun, hindi ko na siya ma-open ulit. Hindi ko na alam kung bakit ano nangyari. Siyempre, bago pa lang naman ako sa pag-vlog, hindi ko talaga alam kung paano yun aayusin, B. So, mamaya, doon naman kami kay Sir sa mga alas 7 or alas 6 ng gabi. Mga ganyan, B. Kasi nga, di ba, teacher siya, B, kaya anong oras nakakauwi ng bahay nila? Oo. Sarap sabi? Perfect. Magkano kilo? Nito? Libre dito yan sa atin. Ha? Libre. Ah? Ay, pag sa bayan na, 100 na yun daw, B. Kasi sobrang hirap ng mangga Mangga. ngayon kasi nga hindi tagbunga ng mangga, hindi ko alam kung saan sila Yung may ibang part ay na may mga bunga ng mangga, pero yung ibang part talaga wala. Kasi nga, di ba, sa bago-bagong klima, B, hindi na rin nila, yung pati yung mga prutas, guguluhan na. Buwan sila magbunga. Kaya nga. Di ba, parang tayo rin din minsan. Naguguluhan na rin tayo. Ikaw, B, naguguluhan ka na? Oo. Ano magugulan ako ba nito na sabi? Kung saan? Pero, B, ito, real talk, ha? Naka-hurt ka rin sa mga basher mo, B? Ha? Na-hurt ka rin. Yung mga... Oo, kasi yung iba kasing mga basher, hindi naman sa inaaway ko yung basher ko. Siyempre, yung ibang mga basher ko, malayo sila naalam nila yung Nalalaman? nalalaman nila nila yung tapos hindi rin totoo, di ba? Ayun, doon ako na kaya. Siyempre, tao lang din stress tayo. ko, na nasasaktan, di ba? So, kaya, ayun na yun sa akin, binabash ako na hindi katotohanan, pero laban lang ako sa aking pagbablog at gano'n na binabash nila ako. So, kahit na Wag na lang patulan, di ba? wag na lang. So, doon sila masaya. So, babayaan na lang natin sila. Pero, B, ang gusto ko lang sa'yo, hindi ka mahilig magpatol. Oo, mas okay Yun yung napansin ko sa kanya, B. Oo, mas okay yung ganyan. Oo. I-heart Kaya ko hindi na na lang. maghaba, di ba? Mamaya. At saka po mga kabanaba, ito po walang halong keme. Si Japet po, simula pumupunta sila dito sa bahay, kahit nung hindi ka pa kasama, Oo, si ate niya pa lang. Opo. Si Japet, never pa ditong pumunta ng nakainom. Oo, wala pa. Yung nga. Kasi, at saka yun talaga yung rules ko rin, na yung pag magbablog tayo, be, kailangan okay tayo, di ba? Hindi yung, kaya baka may mag-comment na laging umiinom si Japet. Oo. Kami po talaga nagbablog simula nag-start kami. Never pa yan Oo, siya mula nakapunta nag-start dito. di ako nagpunta na. Hindi po ako last na Nakainom. nagpunta dito, di ba? Mm-mm. Tsaka, Day, nakaka-shock yung Day, yung comment sa'yo kagabi, Day, at kagabi yan, di ba? Yung nasanla mo yung motor, ay, motor ba yun? Yung cellphone na pambayad mo ng motor. Yes, mga hindi ko po ginsangla yung cellphone ko kasi pag sinangla ko yung cellphone ko, anong gagamitin ko mag-vlog? Di ba? Kaya Yan nga. kasi yung hanap buhay ko, yung pagbablog. So pag sinangla ko yung cellphone, paano na yung pagbablog ko at saka yung pamilya ko? Di ba? Kasi Oo. syempre, kahit hindi pa rin ako nagasahod, syempre, pag nakasahod ako, matutulungan ko yung pamilya ko. Pamilya mo. Diba? Kasi nga po, katulad ng lagi namin pinapayo kay Japet, priority niya ang unang-una yung family. Pamilya. Yes. Tapos, syempre katulad nila Mablon, pag may mga sobra-sobra, nakakatulong din sila Mablon, di ba? Give and take lang. Kaya, Kahit pa paano. At least meron. Yes. Maganda rin pala nakaka-content ka ngayon, be. At least nadaanan natin na may na naman pala, na may nagbasa yun na Oo. sinangla mo yung cellphone mo. yun na nga yung kagabi ka. Nasya kami, Day, sa pag-comment ng na yun. Hindi namin alam kung sino yung basta. Yes. Hindi namin tiningnan. Hindi namin tinandaan yung pangalan niya. Pinusuan na lang namin. Oo. Ay lang. Pinusuan lang namin mga B. Pinusuan lang. Nayaan na, hindi na rin sabi ko kay Japet huwag na reply, di ba, B? Yes, hindi naman ako yung tao na palaaway talaga mga Oo, B. para Kahit hindi na talaga ako nang magkaka- inaaway, go lang. Siyempre, pag napupuno ka na ba? Oo. Ayan, di ba? So, parang naano ka na rin. Kaya nasasabi mo, sobrang ember Hindi mo na na. talaga kaya ng di ba? Hindi mo na kayang Kaya nga. dibdibin. Oo, parang parang hindi ko na kayang tanggapin. Katulad ng sabi ko kanina, tao lang tayo, nasasaktan, be. Oo. Kaya, Yung sabi ng buti kayo, daw. At sabi raw nila, pag gano'n, totoo. totoo daw yun. Pag may mga buti ka na nagsalita. Oo. Diba? Yung mga ganyan. Totoo daw yun. Ang paniniwala natin. Ang paniniwala natin. Hindi ko lang alam sa paniniwala nyo. Respect sa paniniwala namin. Oo. Saka sa inyo daw, dahil, di ba may pag tumunog daw yan, tapos paalis kayo, bawal daw. Bawal daw mag-alis. Oo Pwede nga ka daw. madisgrasya. Oo. Pag masalimbo, isang buhos lang, hintuin mo siya ng mga 5 minutes or mga Hindi, 7 minutes. ganun nga daw. Tapos pag halimbawa, nadagdagan pa ng mga dalawang nagsalita ulit yung butiki, huwag ka nang umalis kasi nga disgrasya daw yun. Okay. Yun yung paniniwala niya. Sa amin, feeling ko totoo naman kasi nga may yung tatay ko talaga
di ba, ano siya, gusto ko lang ng gravitan lang siya. May time na nag-gravit siya, B. Tatlong beses siya, tatlong beses yung tumunog yung butik eh. Hindi pa rin siya, hindi siya talaga Nakinig. nakinig. Talagang nagsikip talaga siya ng nyug. Tapos yun, pagkadating doon, mga isang oras lang mahigit, B, na ano talaga siya, na hulugan talaga siya ng nyug, B, tapos nahimatay siya. Buti na lang talaga kasama yung nanay ko, B, kung wala. May bukol na Baka, oo, hindi pa yun, B. Na kung hindi siguro baka namatay na siya. Baka namatay na siya mga B kung hindi siya na buksan yung ng tubig. Binusan siya tayo? Tapos binigyan siya ng may nari ng nyuga na mayaragutan niya ng mga gamot, B. So, yun, malaking tulong din yun, B, sa sa paggaling ng tatay ko, B. At least, di ba may malasakit, B? Mm-mm. Ay, thanks God. Pag napansin ko si Kaura, banat-banat, paborito mo to, B? Bago ko lang nalaman. Paborito ko talaga yung mangga. Siya true sa akin, B. Aking dalawa ito. True? Sa akin mangga talaga. Masarap din ulamin yung mangga talaga, B, kahit ako. Kung wala talagang ulam. Basta yung sausawan mo. Kahit anong sausawan mo lang, basta ano. Lalo na kung bagoong. True. Hindi ba yun? Yung may sabaw. Gusto ko may sabaw. Sa amin talaga na yung alamang. Lamang. Yung alamang talaga, B. The best. So yun po, kain lang po tayo. Huwag po kayo maglaway. Asim din talaga, B. Siya. Pero matamis-tamis yung citrus, B. Kasi hinog-hinog mo. Kung ilan ang subscriber mo ngayon? Nagdagdag di ba yung subscriber mo? Parang araw-araw. 405 subscribers na ako, B. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa akin kahit na bago pa lang ako sa pag-YouTube o pag-YouTuber, pag-vlog. Kaya maraming salamat talaga sa Kahit bago ka inyong pa lang, at least tulong. sinusuportahan ka talaga ng mga supporters mo. Kaya nga. Kasi sa mga supporters natin, isa lang yata yung mga supporters natin lahat. Hindi, dahil din sa'yo, B, talaga. Dahil din sa'yo, dahil na sa pagtulong mo sa amin. Siyempre, ginutulungan din ako. Hindi ko nabanggitin yung nakatulong sa akin, basta pero salamat sa kanya, di ba? Pagpasalamat tayo, siyempre. Gintulungan ako, siyempre kailangan nyo rin ng tulong. So, tutulungan ko rin kayo. Siyempre, galing din ako sa gintulungan. Siyempre, Oo. dapat kayo, mabihin rin kayo ng tulong nyo na magkulab. So, kung kayo tutulungan ko kayo sa hanggang Abot na makakaya ko. Kaya nga. So, advice ko lang din sa'yo, B, di ba? Pero sa tingin ko naman, yung mga nakatulong talaga sa atin dapat, hindi natin yan sila makalimutan. Diba? Makalimutan. Kaya nga. Yung kumbaga may kasabihan nga, marunong tayo Tayong lumingon sa pinanggalingan. Di Yes, ba? yun ang importante. Oo. Even na mag-success tayo sa ating pagbablog, mag-success man tayo o hindi, pero dapat yung Doon pa rin tayo nakatingin sa kung sino tayo dati. oo, yung ganun. Kasi, di ba may ilan na rin nga yung katulad nan. Parang galing sa Umangat-angat lang. umangat-angat lang, talagang mayabang na, di ba? Oo, Hindi na oo. namansin. Pangat yung ganyan, mga B. Kailangan talaga yung talagang tumitingin ka pa rin kung saan ka nang galing talaga. Hindi porkit umangat ka, mag-iba ka na. Masarap. So ayan mga B, hindi namin maubos yung yung minukbang namin ngayong araw na ito, B, kasi nga sobrang asim talaga, B. Pero nag-enjoy talaga kami kasi nga matagal na kami hindi nakakakain ng ganito, B, kaya ayan. So sa lahat ng mga supporters ni Japet Burikat, ni Ate Jik Edora, maraming salamat, di ba? Salamat muna kayo bago ako Yes, syempre maraming salamat sa mga nagsusuporta sa amin at saka sa hindi pag-skip ng ads ko at saka sa nagsusuporta kay Mablon at saka kay Ate Jik. Maraming salamat. Hindi lang naman kay Ate Jik, kila Sir Sam, kila Ajit Adjala, kila Kanguso. Ay maraming salamat sa nagsusuporta sa mga vlogger ng Brox po ngayon. Ako na naman, may Ikaw na. Ako magpasalamat ako talaga sa inyo. Unang-una sa iyo, Bear, then kay Mablon, sa aking mga subscriber na galing din kay Japet. Maraming salamat po. Kung ano man po yung marating ko sa aking pagbablog, kung ano man pong journey ang kahinat na namin ni Madam Mablon, kasi si Kaura okay na. Okay na siya. Maraming salamat po at kasama po kayo sa aming mga journey na yon, mga kabanaba. So yun lang mga kabanaba. Salamat! Ayan, kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, don't forget to Subscribe! Mga Bye-bye. bis! Bye-bye! Mga Ingat bis! po! God bless!